maganda, no? Paano mo kakagatin yan? Ang laki niyan. What's up mga bossing, no? Gusto kong subukan to, itong gagamang Japan natin na lalaki, no? Kasi bakit ko gustong i-content to, no, ng laban ng gagamba? Kasi pag nag-mature na to siya, so hindi mo na siya pwedeng ilaban-laban, no, pag nag-mature na siya. So what's up mga bossing, no? Good morning. So pakita ko sa inyo itong gagamang Japan. Gusto ko testing to, no? Ilang araw ko nang gustong subukan to. So ito yung gagamang Japan, no? Yung lalaki. Kasi itong lalaki na to, malapit na to mag-mature, no? Siguro bigyan mo na lang ng 3 weeks to. Isang pakain ko na lang ng malaki, magmumult na to na mature na siya. So pag mature na yung gagamba, hindi ko na to pwedeng laro-laruin, no? Kasi pang bibreeding na natin to. Lalaki to mga bossing, ha. Sa mga magko-comment na naman na walang lalaking gagamba, check nyo na rin yung Facebook page natin. May babae akong gagambang Japan, pinakita ko sa inyo. So may susubukan ako, yung winner namin dito. So ito siya, pakita natin sa inyo. Yan, no? Kulay green, no? Nagagambang Japan. May susubukan kasi ako yung winner natin. Testing ko dito. Pero winner to ng medyo matagal-tagal na, no? Testing natin to. Okay. Ito, winner din namin to. Try natin. Yan, patalikuran mo nga. Patalikuran mo, agatin mo agad. Sige, try natin. Pag kumagat ng yellow, mas maganda, no? Paano mo kakagatin yan? Ang laki niyan. Yun na, nagpang-abot na sila. Naku, natanggalan ng paa. Tinanggalan ng paa. Isada. Disgrasya. Inaabot yung gagambang Japan, mga idol. Tinanggalan niya ng paa. Putik. Sobrang tapang. Grabe naman lumaro yan. Nahuli niya kagad sa paa to. Tinanggalan ng paa, oh. Yung breeder natin. Pero buti na lang pang breeder, no? Tabi nga muna natin to. Pusang alaw. Parang nakakagulat yun, mga boss, ha. Di ko expected yung ganun, no? Winasak niya yung gagambang Japan. Sandali, sasalangan natin yan. So dahil winasak niya to, mga bossing, no? Ayan, no? Ayan, no? Not expected yan, winasak niya. Sasalangan ko ng magandang gagamba yan. Bigyan natin siya ng kalaban na maganda-ganda. Sandali. Meron ako maliit dito. Pero winner din namin, no? Winner din to na gagamba, mga boss, no? Ito, to. Old na to, ha? Pero panalo din to. So ito yung mga gagamba natin, no? Na mga winner. Tingnan nyo paano gumalaw, no? Yan. May 3 weeks na to. Winner to. Tingnan nga natin kung kayanin mo yan. Medyo malaki lang tong dilaw, ha? Ito yung dilaw. Medyo malaki lang siya. Okay, no? Winner talaga to, mga bossing. Test. Tingnan nga natin. Pusang ina. Nahuli niya yung paanong gagambang Japan. Ako, malaki nga pala. Malayo sa sizing, ha? Tingnan, di nga. Dali. Ang laki, ah. Ang laki pala nitong dilaw, no? Sige. Patay yung dilaw. Naulo yung dilaw ata. Naulo yung dilaw. Patay yung dilaw. Naulo. 8 Gs na laban to. Naulo yung dilaw, no? Yun ang mga matapang ka, ha? Naulo siya, mga boss. Pag nakalabas yung dilaw dito, may chance pa. Ang problema kung makalabas pa, no? Yung paganti niya, tignan natin yan. Winner kasi parehas to. Pag kumagat talaga, parang pitbull, mga boss, no? Yan yung tama ng gamot natin ngayon. Pag nakakagat, pitbull yung kagatan niya. Yan, no? Yung paanong gagambang Japan kanina, no? Naalis. Ito. Yan, no? Kaya yan, tignan nyo. Pagkagat, mga boss, di na binitawan. Nakauna kasi itong yellow, no? Nakagat niya yung paanong gagambang Japan. Tinanggal ka agad. Yan, no? Naulo yung dilaw. Ang liit na ito, mga bossing, no? 8 lang to.
Gis yung dilaw. Ano niya. Wala na. Pag ganyan kasi mga boss, minto, nakakagat, hindi nakagat, no? 1, 2, 3 yan. Panalo yung maliit dito. Nakaulo mga idol. Pero pag natanggal to, may chance pa tong dilaw siguro. Ayan, nakaulo siya. Nauluan niya yung dilaw. Grabing kagat naman ito. Pitbull na pitbull talaga yung laruan. So, 1, 2, 3. Panalo yung pula. Ayan, pakita natin sa inyo ng malapitan. No? Kagat-kagat yung ulo ng dilaw. Pag pinatong suyo natin, baka makalabas yung dilaw. Ayan, no? Pag nakalabas yung dilaw dito, baka may chance pa, no? Wala na pa talaga. Naulo kasi mga boss, no? Kahit anong gawin mo dyan, pag naulo, wala na. Ayan. Kaladkad yan, no? Ganyan yung pangil ng pula. Inulo niya yung dilaw, mga boss. Ang laki niyang dilaw, ha? Ayan, no? Inulo niya. Wala talaga, hindi pinaganti. Grabe naman to. So, labas pa tayo ng isa. Yun lang, sana enjoy nyo tong laban na to. Grabe no, pag kumagat, pitbull ni na binibitawan. Ang problema, yung gagambang Japan na lalaki, ayan no. Nakaunahan siya nung dilaw, nakagat yung paa niya. Tinanggalan kagad ng paa. Pero okay lang yun kasi breeder yun ng lalaki no. Yung lalaki kasi, pag nag-mature yan, pinapakain talaga sa babae no. So meron akong babae doon, inaantay ko lang mag-mature. Breeder ko na to. Partner silang dalawa. So ito mga boss ito yung patunay na pitbull kumagat yung gagamba natin. Ayan tinanggal kagad yung paa. Saka ito, yan yung pula, hindi na binitawan. So labas tayo ng isa pang gagamba no. Grabe naman to be. Kaya Grabe. Isa pa.